ko sa balay. Charge wala ginang bakaw. Sa symptoms nahiwi ko til uy. Vaccine na. Wala Basta, siko vaccine mo ko labot. Siya, alam pa babaksin man siya. Kumang puti siya man. wala na sa vocabulary ba yung after pabit Hindi, pati para maputi, di ang bayot. Hindi na ako kailangan puti-bati ko mabatik ko na maputi magpaito na pabati ko pa kita. Yung anong mabaksin man si Lando? Boy, siya vaccine mo kaya yung bakang lagi. Over yung bakang di na pwede vaccine ba yut eh. Bali ba na yung reason ba yut? Buko vaccine man, hindi ko pwede na vaccine ba yun. Matay ko kasi. Sige. Ikaw vaccine mo kay agad yung matay. Nakasira ka kanya. Bubakog. Wow. Hagas. Matay ko sa vaccine di pila ko Oo, daw. di ko vaccine mo sa Forever. Forever. Forever and ever. Never enough. Ako siya dapat ibabaksin sa dire or sa kuwan? Never. Tiil. Sa bukton or sa tiil? Tiil na lang gid mo para mo. Imo ka sa nawong. Wow. Sa nawong imo sa nawong. Diri ay sa bugas-bugas. Charge. Wala ka vaccine ka. Basta tayo, ang tawag mo ay siya vaccine lot kay. Kirigid ka ba ito? Tinuod ba ito yung labot ko tinuod mo. Long kayong lawas mo, long kayo. Ano? Ilong kay mong Grabe po no. Sa baksin sa tiil yun. Ya kay sa nawong mo niya. Sa nawong man. Para mo gahi ang Di na kalakaw ba yun? Ay. Basta imagine si mag tiil ma'am, bawal mo kung sig bakang bayot, certain kay wag siya mabackstage. Wala gyud mabackstage si Katin Bernardo kay bakang ba siya bayot. Bawal gyud bakang day. Vaccine mamatay gid ka bayot. Na-over pag ilom di ra kayo taas. Pagkaripak ang girig na ko. Pagkusog na. Ay, wrong na bayot, tsaka. Vaccine ka na. Ito may kun mo. Kayang may kun bayot. Kung pila ko malaw siya kaya ka tong simbakang lagi. Never na. Isa pa na may kun uy. Over may kun. Hindi na kaya yung bakang. Anong bagtak mo di tirada gid mo Dili bayot? mo dili mo dentilo bawal binay yung tilo vaccine ba ite. Basig na bikil matay bi bayot. Ikaw pa ba kay bikil mo sa tiyan? Hindi ko gusto. Never na. Bawal lagi ka na kayo. Di ba dili siya makaulusahay, ulcer, bakang. Bayot, makuyapan ka Ikaw, ma'am. matiyan, bin ka mo sakit ba yun? Huwag nyo na ka nando. Basta magtapos di bawal lagi ng mga itiil mo. Ito, Ikaw, nga, bawal pati na na pagkuan. Gusto na, dili pwede yung tibak. Sakit ni siya or nahiwi din sa polio. Sabi ba ito yung over man ba